Sa pangalan ni Kristo. Amen! Ikaw, para hindi kita masaktan sa loob ng katawan ng pag-aalim niya, makikipag-usap ka, sasaktan kita. Sasaktan kita, maniwala ka sa akin. Babae ka, lalaki? Babae! Bakit ka nasa loob ng pag-aalim ni Kristo? May galit ka ba sa kanya na higit? Sagot! Ewan! Kalasin mo yan lahat. Tagalan mo. Tagalan mo. Dagdagan ang init magditiko. Apa! Tagalan mo lahat. Apa! Tagalan mo. Nagpainitik ko yung papel na yan. Apa! Aalis ka sa katawan niya, hindi. Apa! Tagalan mo lahat. Lahat. May papatay sa kanya. Apa! Tanggalin mo. Lahat. Ubusin mo. Papasok ka pa sa kaluluwa niya, hindi na. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Para hindi tayo mag-away. Maniwala ka sa akin, paniliyabing ko to. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Lahat. Simula ulo niya. Tanggalin mo. Tanggalin. Hindi niya mabuha. Makita may sapi yan. Mabigat. Hindi mo nga rin yan. Hindi mo mabuha. Alasin mo na. Hindi niya mabuha. Kasi may sapi ito. Tanggalin mo. Tao ka hindi. Tao hindi. Espiritu, elemento, tao. Alasin mo lahat yan. Tanggalin mo. Dito aalis. Masamang espiritu talaga. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo, pangalan, Panginoong Jesus, amang Nazareno, ninulusaw ko ang masamang espiritu umalilis sa pag-aari nyo. Amen! Pero kailangan mo naman mag-steam. Sabi naman niya natin. Mag-steam ka muna. Mag-steam mo muna. Gising! Ilan? Oh. Asmer. May nakita ka ba din yung magang? Sa banda? Sagutin mo ako. Bahay, kuweba, daan ng kalsada. Saan ka pang galing sa Bagyo? Hindi naanan ba kayo? Madilim? Wala. Okay na ba ng tubig? Hindi ka masagot tanong ko muna. Pahingin mo muna. Basahin mo ng labi mo. Basahin mo lang natin. Basa. Mamaya na. Sabi ko sa'yo, madilim eh. Masabang isigilin ko. Matay mo muna. Naalala mo pa, pinisil ko to. Tapos yung damit. Patay ko. Mira, tingnan mo, naalala mo to. Ito na gagamitin ko, ha? Hindi na gano'ng masakit, no? O, di ba? Ay, patong pa lang. Inom na tubig. Huwag mo na iyak yung pangit na yun. Inom mo na tubig para gumalagad. Ang pagpinto. Kinanibang ka naman sa mga espiritu. Galing ka ng Bagyo, dinala mo siya sa Pampanga. Masakit pa ulo mo? Sumasakit po lagi po. Hindi ngayon. Yeah. Masakit. Eh, hindi mo, balikat mo. Hawakan mo. Masakit? Yan, Phil. Ano? Lakasan mo ka matakot. Ano? Kabila. Sagat kanina, umihiyaw ka. Tingin nga. Huwag ka takot. Oh, nawala. Oh, nasa na? Nasaan yung sakit? Di mo nakita yung boyfriend mo, Meten? Basta madilim na madilim lang. Baka may sakit pa ulo mo. Naalala mo yung posporo? Kiki. Masakit. Ilat. Masakit. Bakit hindi ka umiyak? Hindi yung binigaw niya eh. Parang pinalabutan tuloy ako sa'yo. Sobrang sakit po kanina. Parang ano? Ang init po. Ngayon, Di ba naman ako? Maraming lugaw na kaluluwa sa Baguio. sumama sa yung mga bad spirit. Wala na sakit? Ilan ko sa nagpipilala ko, Pasmer? Wala na.